Hello guys, so good evening. Eto na naman tayo. Katapos lang natin mag-reset ng ating Epson L3110. Then this time, i-check natin yung kanyang output kasi parte na yun ng trabaho natin. So yan, kanina blinking yan. So continuation ito ng video ko kanina. So ito, kung manonotice nyo, yan yung ating na-reset ko na siya. So ngayon, tingnan natin kung okay pa ba yung output niya? Yan yung lalagyan niya, naka-plastic na siya. So, ayan. Nilagyan na natin siya ng bond paper. Okay. So, move na tayo dito sa laptop. Dito na tayo sa laptop. Okay? Dito tayo sa laptop natin. Una yung gagawin natin ay ganito. Open tayo ng Word application. Kasi, test tayo, di ba? So, for example, ito ang aking RPMS. Alden RPMS. So, ito. So, for example, that one. Not twice, but thrice. Yan. Okay. So, yan. Yan. Okay, so, dun tayo sa file or we can simply press the Control P for print. So, ito. Hanapin natin yung Epson L3110. I don't know kung pang ilang copy na ba talaga to. So, this is copy. This is copy. I don't know. Where are you? This is copy number 10. Okay, so yan. Copy number 10 ay yung Epson natin. Okay, yan. So, paano nga ba mag-head cleaning? Kapag may mga broken lines. So, tingnan muna natin. So, ito. Click natin yung printer properties, then other printer properties. Let's proceed to maintenance. Yan, maintenance. And after that, eto na siya. So, nozzle check muna tayo. Nozzle check. Tingnan natin kung maganda pa ba yung output niya. Na. Ang tagal, di ba? Yan. Okay. Click cancel. No. Sorry for that. Nako naman. Eto, let's just click print. Eto na siya. Eto, and printing na. Yun, printing. Tingnan natin yung output niya kung talagang maganda ba. Ayun napakalaking snack, si Cheria, Yan. Alam niyo na, para hindi ka antukin, kailangan mo na ganyan, Eto, may mga missing parts lang tayo. May mga dots lang tayo, Ito lang yung kanyang counting problema lang, Napaka-county lang, Ito. Ang gulo. So, yan. Nakikita nyo ba yung black? Nakikita mo yung ba yung blue? Nakikita nyo ba yung yellow? So, may mga missing siya, So, may mga broken lines siya, di ba? Yan. Yan. So, dapat kompleto yan, So, pares lang naman yan nung nawawala yung, sabihin natin walang black totally or walang walang cyan or walang magenta o walang yellow. So, ganun scenario. Kagaya nito. So, same process lang na ito. Kung ganun yung nangyari sa printer nyo, ito yung best video para sa inyo. So, let's proceed dito. So, simple lang. Yan po, nag-nozzle check tayo kanina. So, ngayon, let's proceed to clean. So, i-click na natin yung clean button. Okay, then start button.
and performing na siya. Yan. So kung makikita nyo at mapapakinggan nyo yung printer, blinking yung printer natin, yung power button natin, then maingay yung printer natin. So meaning, nagpa-process siya ng cleaning. Ano po? Okay? Yan. Napapakinggan nyo naman yan, di ba? Okay, nice. So, dapat tapusin natin to. Ano? So, yan. So yan, up to the end, 100%. So dapat matapos niya yan. Ano? So hopefully, isang beses lang tayo mag-head cleaning para at least clear talaga yung ano natin. So babalik natin to sa ating customer. Hindi lang simpleng reset yung ginawa natin, kundi hined clean na din natin siya. Ano? Para at least, isisend natin to. Yung link nito, kapag na-upload na natin, mamaya sa YouTube channel natin, sisend natin kay customer. At least, alam niya yung gagawin niya. Ano? Kung sakali magka-problema. Ano? Okay? So, we will just wait until this thing done. You know? So, something like that. So, what do you, where do you want me to put the camera? Here or on the printer? I don't know. Let's just focus this thing, this camera here, then some other way. So, yeah, dyan din. So, parang ganun lang yun, ano? So, kailangan lang natin maging maingay, ano? Maging maingay kapag nandito tayo, naggagawa tayo ng vlog o ng, alam niyo na, video para may upload natin sa ating channel, ano? So, hindi naman tayo maingay na tao, pero ito talaga. Kailangan natin maging maingay dito kasi alam niyo na, wala tayong kausap. Kausap lang natin yung sarili natin. Okay? So, konti na lang. Konti na lang matatapos na to. Ayan. Ayan, parang ang tagal, di ba? Parang nakaka-boring naman, ano? So, yan. Konti na lang. So, if you can hear that, yung tunog ng printer natin, so, yan. Indicating that it is now still performing head cleaning, you know. So, something like that. Ayan, nakalagay dyan is head cleaning. Ngayon, kung wala pa din, we're going to proceed into this part. Head cleaning pa din to. Magkakaiba lang naman nila. Sa una, titingnan nyo muna kung may broken lines ba dun sa nozzle check. Then after that, it will automatically proceed to head cleaning. Then, kung 5 times nyo na nagawa yan, yung head cleaning and nozzle check, then that's the time that you can now proceed into power cleaning. Ano po? Power cleaning. Power cleaning siya pag Epson L3110, kapag Epson L1120, that is power ink flashing. Ano po? So this time, let's proceed now into nozzle check. You know? Pero bago tayo dyan, dito muna explain muna natin to masyado. Ano po? So ayusin muna natin pag-explain na to. Okay, so yun nga sabi ko kanina, kung nakapag-perform na kayo ng head cleaning mga 5 beses na, then still wala pa ding black, wala pa ding brown, wala pa ding cyan, magenta or yellow. So that's the time na i-perform yun na tong power ink cleaning. Ano po? Then 12 hours yung duration niyan. Ibig sabihin noon, hindi mo siya mauulit unless otherwise matapos yung 12 hours na duration niya. Ano po? So yun. So, every 12 hours mo lang siya pwedeng i-perform. So, ganun yun. Ano po? Pero hindi siya advisable na i-perform mo siya every 12 hours. Kasi ang mangyayari nun, mapupuno yung waste ink pad mo, mapupuno yung ano mo, mabilis siyang i-reset. Ano? So, yung counter natin, mabilis siyang mag 100%. Then, at the same time, yung ating ink, ang magiging problema nun. So, mabilis yun, mauubos yun agad, ano. So, yun yung disadvantage ng power cleaning. Although, ang pinaka-purpose naman talaga nito is para magkaroon ng ink doon sa tanke at doon sa hose, ano, papunta doon sa printhead. At the same time, kung mayroong bara yung printhead, isa din tong kaparaanan kasi pina-flash niya yung bara, ano, o yung ink or yung nanigas na ink sa ating printhead, ano po. Yung gano'n yan, ano po. So, sana naiintindihan nyo. So, this time,
Let's proceed to print nozzle check. Then print. And eto na. So yan, printing na naman. So tingnan na natin. Ano na ba yung output niya? Nawala ba o kompleto na ba? So yun, nice, very nice. Ayun, very good na, di ba? O yung output natin, very good na siya, di ba? So, yan. So wala nang broken lines. Ano po? Wala nang broken lines. So, ibig sabihin, ganun lang yun. Ganun lang pag mag-perform ng cleaning. Ano po? Head cleaning sa printer natin para maging maganda yung ating output. Ano po? So, yan. Napaka-clear na naman. Okay? So, shout out dyan sa customer natin. Kay, ano ngayon? Giselle Fabia. Dati ko siyang estudyante. Then, kay Mildred. So, magkapatid sila. Then, si Ma'am. Ma'am Joyce Fabia ba yun? Sa'yo yung printer, Ma'am, di ba? So, maraming salamat. Eto na. Okay na yung printer. So, ni-reset na natin siya. Then, same time, nag-perform na din tayo ng isang beses na head cleaning para at least just to make it sure na okay talaga yung output ng printer mo. So, thank you so much and magandang gabi sa inyong lahat. Thank you.